Hi guys, good morning. Jepoy pa rin po. For today's video, gagawa tayo ng ube tart. Makulimlim ang panahon, so hindi makakalabas. So, gumawa na lang tayo ng ube tart. So, it's a trial para pag okay naman, pang business ulit. Samahan nyo na lang ako. Let's go! So yun guys, mangailangan tayo dito ng ube o kaya taro. Balatan natin. Tapos linisin natin pagkatapos niyan. So habang inaantay natin, pwede na tayo mag 5S para mas maliwalas at maayos kumilos ka na. So pag naugasan na natin yung ating ube o kaya yung taro, pwede na natin siyang gayatin. So mas maliit, mas maayos siya para mas mabilis siyang maduro. Okay. Tapos magpainit na tayo ng tubig sa ating steamer. Tapos i-steam lang natin yung ating taro ng mga 25 minutes. And then after 25 minutes, okay na yan. Pwede na natin siyang hanguin. So, chinek ko naman siya dyan. Okay na. So, sinubukan na natin siyang durugin. At ayun nga, habang dinudurog ko siya, napansin ko na meron pang medyo matigas. So, nanlalaban pa rin. So, ginawa ko, binalik ko na lang siya uli sa steamer. Tapos, in-steam ko na lang siya uli ng another 5 minutes. Para mas lumambot. After 5 minutes, yun na. Binalik ko na lang ulit siya sa pagdudurog. And yun na, mas malambot na siya. Pero meron pa rin talagang iba na medyo matigas. Kaya ginawa ko na lang dyan is sinalin ko siya sa bilao. And then, yun, humingi na tayo ng tulong sa Mjolnir ni Thor. Tapos yun, nung mamash na natin siya, nilagay ko na siya sa blender. So, sa point na yan, nilagay ko siya lahat sa blender para doon ko na siya itimplahan. Pero napagtanto ko na medyo madami pala siya. Kaya it's a prank. So, nilagay ko uli siya sa mixing bowl. And then, tinimplahan ko na lang muna siya. So, ayan, nilagyan ko na siya ng itlog, ng powdered milk, ng asukal, ng konting asin, tsaka ng evap milk. Tapos, mix ko lang siya. Nilagyan ko na rin siya ng food color na violet para mas makulay. Tapos minix ko lang siya na hanggang sa mag-well incorporate siya, and then after mixing, nilagay ko na siya sa blender. Yan, pamoy-amoy pa nga si Dodong. So ngayon, i-blend natin siya guys ng kalahati muna. So hinati ko siya into 2 portion. So yung half muna para hindi nga naman puno at ma-blend siya ng maayos. And then, after that, chinek ko kung okay na yung kanyang texture o kaya yung consistency, and medyo nakita ko nga na meron pang buo-buo. Kaya blend ko na lang siya ulit. Hanggang sa ganyan. So, ganyan yung hinahanap natin texture o kaya consistency. Okay. Parang ice cream. Kaya pwede natin siya ilagay sa lagayan. So, after nyan, yung other half naman. And then blend ulit. Ayan, tapos na. So, pagkatapos niyan, dahil si amoy nga ako ng si amoy, di na ako nakatiis, so tinikman ko na lang siya. And then for me, it's okay. Very good. Goods na goods. So, gumawa na tayo ng dough sa mixing bowl. Lagay tayo ng harina, ng powdered milk, ng asukal, tsaka ng butter. At hindi nga kaya ng whisk, kaya ginawa ko, kinamay ko na lang. Pero nag-gloves naman ako, tapos nilagyan ko siya ng itlog. And then, halo-halo lang. Hanggang sa makagawa tayo ng ganong dough. Tapos after nun, kumuha na tayo ng llanera. Tapos greenish na natin siya. Since wala akong tart molder, llanera na lang. Anyways, trial lang naman to. Kaya okay na yun. So, kumuha tayo ng portion dun sa dough na ginawa natin. And then, flinatin ko siya. Pero guys, careful sa pag-flatten ito kasi mabilis siyang mapunit. So yun, i-mold na natin siya sa llanera, tapos ayusin lang natin yung gilid, and then ayan, bola! Gagawa na tayo ng ganyan, crush ng ating pie o kaya ng ating tart. Okay. So nakagawa ko dyan ng 7, pero hindi ko naman siya na gamit lahat. So yun, tusok-tusukin natin siya ng tinidor pati sa gilid, and then ayun, maglagay na tayo ng ating fillings. So una, nilagyan ko siya ng kalahating cup lang, pero sabi ko parang konti, kaya dinagdagan ko siya ng kalahati pa, kaya 1 cup siya lahat. And nakagawa siya ng 5. Tapos pinantay-pantay ko siya, and then yun, nagpainit na tayo ng oven. Preheat natin siya guys sa 180 degrees Celsius. So pwede naman, actually yung 180
equivalent nun is mga nasa 350 ata degrees Fahrenheit. Pero sa tingin ko pwede na yung 300. Preheat natin siya. And then ilalagay natin yung oven pag okay na. Tapos i-oven natin siya ng 30 to 35 minutes. So yun, sa video na to guys, pabalik-balik nga ako dyan. Kasi namamatay nga yung, ayun, may pasayaw pa si Dodo ko. Namamatay yung oven dyan, lalo na pag nahihina, tapos binubuksan-buksan ko. Kasi kung minsan nag-i-exceed yung niya, yung init. Tapos ayun, so narinig ko na yung dyan, yung alarm dyan. So tinignan ko na siya uli. And then, yun, hinango ko na siya. And then yan, tapos na yung ating ube pie o ube tart. Lamigin lang natin siya guys. Ayan, so baka bukas ko na siya subukan. Okay. So yun nga, kinabukasan nga yan subukan na natin siya, verdict time. So nag-unmold ako ng isa diyan, tapos sinubukan ko siya. So para sa akin uulitin ko to kasi medyo nasunog ata yung crust. So kumuha ng kapiranggot diyan, tapos sinubukan ko nga, and promise guys, masarap. Yung feeling niya ang lambot, pinong-pino, tapos yung crust masarap siya, malambot. Hindi mo siya itatapon. So subukan niyo to guys. So hanggang dito na lang. Please like, share, and subscribe. Thank you for watching guys. Bye-bye.